Ito ang Uchiha Planet, isa sa pinakamakapangyarihang planeta. Ang Uchiha Clan at COVID Clan ay magkasundo sa lahat ng bagay. Hanggang sa dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Patuloy ang pag-angat ng Uchiha Clan nang dahil sa takot at pangamba ng COVID Clan, trinidor niya ang Uchiha Clan sa kagustuhang sakupin ang lahat ng planeta at maghasik ng lagim. Manda ka sa